my channel. At ngayon po, gagawa po tayo ng hairstyle at tapos ko na po siyang i-section. 3 section lang po. Tapos ko na po siyang i-ponytail. Ayan. Gawa tayo ng simple hairstyle. At ang mga kailanganan po natin ay hairnet kasi mag-form ako ng flower dito. Ito ang mga kailangan natin. Yung invisible hairpin. Ito yung hairpin na malaki. At small hairpin. At itong spray hold. Ayan. At itong dalawa. Ayan, magsisimula na po tayo. And please, don't forget to like and subscribe to my channel. And don't forget to click the bell button. Thank you po. Start na po tayo.